Hi guys, I'm Roy. At sa video nito, tuturuan ko po kayong paano magkabit ng concealed hinge na manually. So, let's start. So, kung gusto nyo po matuto magkabit ng concealed hinges, meron na po tayong video para doon. Pero dito po sa video na ito, na nandito, meron po tayong ginamit na jig, which is yung concealed hinge jig from Craig. So, hindi naman po kami sponsored ni Craig, pero kasi, kaya po yun yung nilagay namin kasi gusto po namin kayo, hindi naman hirasman, ano. Pero marami po nagsasabi na, sir, tuturo niya rin kung paano yung manual. So, hindi naman po kasi lahat merong means para makabili lang. So, yan, tuturo po sa inyo. Pati yung mga sukat syempre. So, yan, dito po tayo sa ating piece para po makita nyo kung paano. So, dito po sa ating video na to, tuturo ko lang po kung paano po kinakabit ito concealed hinge na po. Ito po ay A, so number 1. So yung pintuan po natin ay nakapatong, hindi po siya nakapasok, ano? Pero same lang naman po siya ng sukat kahit po yung nakapasok yung pintuan natin or hindi. Dito po ituturo ko lang po talaga sa inyo kung paano to kinakabit. Dito po sa video natin dito sa taas, tinuro na po natin kung paano ikinakabit yung pintuan na pinagkabitan na po natin ng concealed hinge. So, ano po ba yung mga kakailanganin natin? Ano? Number 1 po na kailangan natin, kung meron po kayong combination square, yan, mas maganda po. Pero kung wala naman, metro, okay na po yun. Para po makuha lang natin yung sukat kung saan natin siya ilalagay. Next po, so ito po ang tawag po dito ay Forstner bit. So, yan, tingnan nyo po yung itsura niya. Yan. So, bilog po siya. Hindi po ito holso, ha. Ito po ay Forstner bit. Ito po yung pinaka-importante kasi para po mabutas natin siya. So, ano naman pong sukat? Ito po ay 35mm na Forstner bit. Again po, 35mm. Next po, ito, screwdriver, drill. Kailangan po natin sa drill yung powerful enough para po ito ay magamit natin. Kapag po sa mga pintuan, ang kadalasan po dito, ang layo niya is mga 3 inches to 4 inches. Yung sa first po. Tapos, depende na po yan kung ang gusto nyo 3, 4. Depende po yan dun sa laki. So, dito po susukatan lang natin siya. 4 inches. Yan. So, meron na po tayong sa 4 inches. Next naman po, saan natin ito ilalagay? Itong point niya. So, ito po yung kailangan natin sa sukat to. Pwede po tayo dito sa dulo or pwede po tayo sa gitna. Kapag dulo po yung gagamitin natin, ito, bali ito po yung dulo niya. Yan. Ang sukat lang po natin from the edge, dito sa dulo, 6mm, yung pinakamalayo. 3mm naman po yung pinakamalapit. So, ito pong settings na ito, 5mm lang po ito. So, nasa gitna lang kami medyo. So, ito po yung so, yung gilid lang niya, ilalagay namin doon. So, ang mangyayari po niya pag nakatagilid, yan. So, ito po yung gilid niya, ito po yung distance niya. So, pwede niyo po siyang ikat na ng ganito. So, kapag naman po ang gusto natin ay yung gitna po nito, ang sinasuggest po namin ay nasa 22mm. 22-23. Pagput, yan. Yung gitna. So, for example po, ito, 4 inches, dito. Yan. Yan, dito po tayo. Tapos, lagyan po natin dito ng 2.2. Tapos, yung meeting place po nila or yung kanilang contact point, doon lang po natin ilalagay yung ating point nito. Itong dulo. Yan, pwede na po natin siya i-drill. So, ang tanong, hanggang saan po yung drill? Kung hanggang saan yung depth niya. So, kapag po ganito, mga Forstner bit, pag po nagpantay lang, ito, dito sa kahoy. So, pakita ko po sa inyo. So, make sure po na ang inyong bit ay syempre diretso. Yan. Ito po medyo mahirap lang siya kasi kailangan nyo siya talagang persahin.
kung nakita nyo, medyo pantay na po siya. Pero medyo kulang pa. Yan. So, syempre po sa ganito, trial and error eh. Kasi, yun na nga, manually. Tapos, tsaka lang po natin to ididikit. So, ikaklamp po natin para secure. Kasi gumagalaw. Kaya po ito ay so, ang gusto lang po natin, etong blue, pagpantay po dito. So, habang hindi pa po siya pantay, lalim nyo lang. Yan. So, na po siya. Tapos, lalagyan nyo lang po yung screw dito. Lalagay nyo lang. Tapos, yun na. So, isipin nyo po, alam po, magkakabit kayo ng maraming ganito. I suggest po, bumili na po kayo nito, yung sa Kreg. So, papakita ko po sa inyo, again, yung difference nilang dalawa. Ito po, nakaset po siya sa 6 eh. Tapos, dito, sa katabi, lagi ko po doon sa katabi. Para makita niyo yung comparison nilang dalawa. Tapos, pwersahan niyo lang po dito. So, ito po yung sa Kreg natin. Siyempre, mas maganda po yun eh. May jig. Kasi ito naman po yung sa ating manual. So, para po hindi tayo mahirapan. Ano? So, ito po, ang sukat po natin dito, simula po dito sa edge, 6 to 3 mm. Pero to be safe po, kami ang ginagamit lang po namin, mga 5 mm lang. Okay na po yun dito. Yan. So, yun na nga po pag po, manual yung ginamit natin, medyo mahirap. So, pangatlong take ko po ito. Pero dito po sa isang take lang, malinis po siya. Malinis yung butas niya. Po ito, inilagay nyo, sakto po siya. Pwede po yung ito lang yung bilhin nyo. Pero kung lagi nyo naman pong gagamitin, bakit po hindi na lang tayo bumili na itong Kreg? Para po, syempre, mas malinis din. Ito na po yung ating ginawa. Recap lang po natin yung mga tools na ginamit natin. Adjustable po na skwala. 4-finger bit po na 35 mm. Tapos, drill. Yun lang. Siyempre po, metro. So, ayun lang po yung kailangan nyo para po makapagkabit kayo nito. Pero siyempre, ito na po kung ano po yung mas maganda sa kanila. So, pinakita lang natin siya. So, again po, dito po sa sulok sa dulo. 6 mm, 5 mm, 6 to 3 mm po dito. So, ayun na po yung magiging guide natin. And po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding dito sa video natin, comment nyo lang po sa baba. Try po natin siyang sagutin. So, yan na po. Thank you!